oh, sobrang ano. What's up guys? Ang lamig ngayon dito sa amin guys. Saka ano, sobrang windy ang hangin oh. Yan oh, kita yung mga puno guys. Kita nyo yung tunog ng ano. Kita yung mga tunog ng ano, ng mga dahon. Ang ingay dahil sa sobrang lakas ng hangin. Ano kayang meron ngayong gabi? Ano kayang merong gabi ngayon gabi? Hi guys! Grabe ang hangin dito guys. Oh, grabe. Ano kayang meron ngayon? Ganda ng mga ano. Ganda ng puno oh. Kulay yellow na yung ano. Lamig. Takot naman dyan, baka may aswang. Lamig. Lamig, grabe. Guys, tingnan nyo yung ano mga puno guys. Ang ganda. Grabe na. Sobrang windy guys. Ang lamig. Tingnan yung mga puno guys oh. Kulay yellow na. Ganda tingnan oh. Yan. Guys, tingnan nyo guys. May aswang daw dyan guys. May aswang ata dyan.